na. Mapadayon kita haton mga sonata kay natikapasok na ito natin dance floor. Hikat ko natin. Hana amay, hana aton bungto. Honorable Renato Tizon Cabael. Yes. Papanisan, Kanmada Elviera, Aisa Abi. Palakpakan natin nila. Tokre, maestro. Bisan-isan kung ang panahon kakultura inihantong mga warayno bisan pinapakasiglok ang lumabay irisusumbat ang pagawaran magpapalayo na ihapon bisan utan kay maupay kulbang ang kuratsa na sarayawan magpapalayo na bisan bago mahilinasyon kuratsa lang ihapon at ay iskitin na sarayawan iyong itikitan kuratsa na lugar ang aariyan kay ang ilimawara magmamamigaw ang sarayawan ang kuratsa na naghahalag kay awan kuratsa na kakaripon bisan dinasikat ihapon na binaha mga kurutan kuratsa ang maupay sayawan kay ang kita manitupahan sa tayo maray kagut kalugian kay anino abili kami pagsayawin once again on the floor is Honorable Leon Renato Tizon Cabael. Halam pagsarayaw na kita ang galisyuhan ng kanyang payo panayo sigan na at kung ilo igarala kung bugpos ka ito galong pagpasuklit na pag-uruan ng lakiyan na kay masunod ka na yan na yung pagsayawhan tukar na kuratsa pagtawag hangaran mo kinahanglan listo ba dali kay masunod pa ito ng iba sandang mapasok-pasok maato ng tikalan ayaw kita pakina ng alam kay ang mga oras bulawan pahimusin nga higayon kay gamatid na lang alam na pa hasta nga mauunahan na alino mo sunada ay nabukan makakala sige isang kay ayaw pa uri para di ka maalkansi nakaragang hindi mo ibayan kundi rin ang tumalikaro kung mga lugar pa bigahin kung may oras pa birahin paniguruhin ayaw pa paunsi manadiling kaman haapon nagsiring bato maapulaan ilibong maon kay ano matigdala nagpagpulahapon nag-iba naman ang iyong sisyo wow! Pido na siya man ang imgaruyan matugon ako nga higit ang aluain magbulag isang kung masamara itong akong duhan kakaroon ko na lang kay parang tinutong pahihimo tugay uksa ka pumaya akong mamangyubisan mabuti ay karuyan ko inay nga magpabis kita pagsayaw bisan magali-agilan kung harayo ka na ayaw ingalintian mga kalipay nga ginsakuan ta kapagsayaw nagkakaarugot kita dumdum ko bisan harayo ka na
Summer Waray TV. Subscribe. Labi na mo na huli ang mga kalaw. Diri ka ba'y dayak na nilima? Ang dughan ko punuhin kahilaw. Labi na kong tulog katulad ang adlaw. Labi na mo na huli ang mga kalaw. Ang sayaw na kurat sa diri na dadaan. Ayuhan, kalaksan, pati ang kabataan. Ang kawas yung diri yung lumaang kurat sa sarado. Kadang ang naray hangkan tukar nga kurat sa labi pa kung maupay tumukar ang banda. Labis pa kong kabalis, mahusay na daraga. Maupay lahang kurat sa Okay guys, this is Motyong Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.